Magandang gabi, Oriental Mindoro, ika-5 sa buwan ng Setyembre, taong 2020. Narito na ang mga pangunahing balitang aming nakalap sa nakalipas na isang linggo. Ito po ang TVNet Weekend Report. At sa ulo ng ating mga balita, lalaki tinangkang saksakin sa Occidental Mindoro, Gov. Gadiano, sa kanyang tanggapan. Tatlong lalaki na kumatay ng tamaraw, nakatakas. MBCFI, Mariing kinondena ang pagpaslang sa tinaguriang flagship SPC ng Mindoro. At voter registration ng COMELEC o marangkada na. Sa detalye ng ating mga balita, matapos itigil ng Commission on Election ang voters registration noong Marso dulot ng pandemyang COVID-19, sinimula na muli ng nasabing ahensya ang pagpaparehistro ng mga botante noong Martes, ika-1 ng Setyembre. Sa unang araw ng pag-arangkada nito, maraming kalapeño ang nagtungo kaagad sa COMELEC Calapan upang magparehistro kung saan mahigpit na ipinatutupad ng tanggapan ang minimum health protocols. Ang pagpaparehistro ay mula Martes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Bago pumasok sa opisina, tinitingnan muna ang temperatura ng mga ito at may pulisiya rin na no face mask and face shield, no entry. Para na rin sa pag-iingat, lilimitahan rin ang bilang ng pagpasok sa naturang tanggapan upang matiyak na nasusunod pa rin ang physical distancing. Ang voters registration ay sinimula na sa mga lugar na idineklara sa ilalim ng Modified General Community Quarantine o MGCQ. Hinihikayat naman ang mga aplikante na i-download ang application forms mula sa www.comelec.gov.ph at punan ito ngunit huwag itong pipirmahan. Nilinaw rin ng COMELEC na hindi sila magsasagawa ng anumang satellite voters registration upang matiyak ang kaligtasan ng bawat isa sa banta ng COVID-19. Sa ibang balita, sa pagdiriwang ng 120th taong anibersaryo ng Philippine Civil Service ngayong Setyembre, nagsagawa ang Pamahalaang Bayan ng Puerto Galera at Pamahalaang Panlalawigan ng aktibidad bilang pakikisa dito. Si Jacqueline Ical magbabalita. Ngayong Setyembre, ipinagdiriwang ng Philippine Service Commission ang kanilang 120th taon na anibersaryo na may temang Philippine Civil Service at 120 Public Sector in the Age of Digital Transformation. Bilang pakikiisa sa daturang pagdiriwang, nagsagawa ang lokal na pamahalaan ng Puerto Galera ng Alay Lakad, Tanim at Linis 2020 sa Sitio La Laguna, Barangay Sabang. Pinangunahan ang gawain ni Mayor Rocky Ilagan kasama si Vice Mayor Marion Lopez, mga miyembro ng sangguniang barangay, mga miyembro ng sangguniang bayan, mga opisyal ng bawat barangay, mga guro, NGOs, pulisya at mga kawani ng lokal na pamahalaan. Samantala, kasabay ng pakikiisa ng pamahalaang panlalawigan sa pagdiriwang ng 120th anniversary ng Philippine Civil Service Commission na mahagi ang mga ito ng vitamin C, face mask, grocery packs at nagkaloob ng anti-flu vaccine sa mga frontliners ng Kapitolyo. Magkatuwang itong pinungunahan ni Provincial Administrator Hubert Christopher Dolor at Provincial Human Resource and Management Officer Ana Marie de la Cruz Reyes. Sa huli, hinihikayat naman ang lahat ng mga government agencies, partners at stakeholders at publiko na makaisa sa isang buwan ng selebrasyon. Upang makapagbigay ng suporta at makapagpaabot ng mabubuting mensahe ngayong nasa pandemya ng COVID-19, naglunsad ng Mental Health Awareness Program sa ilalim ng Kalap Kalusugan ang Calapan City Health and Sanitation Department na magbibigay aral, mensahe at gabay sa mga may iniindang mental health problem. Ang detalye sa report ni Jao Marunglia. Sa pandemyang COVID-19 na nagsanhi ng pagkawala ng trabaho ng ilan, pananatili sa bahay at pagpatong-patong ng mga bayarin bunsod ng lockdown. Marami sa mga kababayan ngayon na nakakaranas ng depression at anxiety, lalo na sa mga kababayang medical frontliners. Upang makapagbigay tulong at suporta, inilunsad ng Calapan City Health and Sanitation Department sa pangunguna ni Dr. Shaula de Ocampo ang Mental Health Awareness Program kung saan sa pamamagitan ng mga video clips na kanilang ina-upload sa social media. Maaring makapagbigay inspirasyon ito sa mga kapwa frontliners at sa mga may iniindang mental health problems. Ayon kay Dr.
Dr. De Ocampo, bagamat hindi kumpletong makakatugon ito sa pangangailangan ng mga may mental health problems at mga nakakaranas ng depresyon. Inaasahan naman niya na makakakuha ng aral sa mga videos na ito, katulad ng hindi ka nag-iisa ngayong may COVID-19 at marami pa rin ang nakahandang magbigay suporta sa bawat isa. Mayroon rin silang inilagay na link sa dulo ng mga videos kung saan dito maaaring makipag-usap ang mga may iniindang mental health problems, kung saan direkta silang sasagutin ng mga kawani ng Philippine Mental Association upang magbigay tulong at payo sa kanilang problema. Para sa mga pathological o may malubhang pangangailangan, gamot at atensyon sa mga mental disorder katulad ng schizophrenia. Ayon pa rin kay Dr. De Ocampo, simula noong nagkaroon ng COVID-19 at noong lockdown, apat na ang kanilang naging pasyente at patuloy nilang minomonitor, ina-assess at binibigyan rin ng kinakailangang gamot. Bagamat malawak ang problema sa mental health, anya sisikapin nilang maibigay at mapalawak pang serbisyong pang-mental ng City Health and Sanitation Department sa susunod na taon. Anya, sa ngayon, dahil sa limitadong budget at pagtutok sa kaso ng COVID-19, hindi sila makapagbigay ng kompletong attention rito, pero bukas naman ang programa ng Department of Health sa pagtutok at pagbibigay suporta para sa mental health. Samantala, upang mailapit sa mga netizens ang programang Barangay Anti-Drug Clearing Operation ng PIDEA, inilunsad nito ang Barangay PIDEA kung saan makakakalap ng tamang impormasyon ang mga mamamayan sa mga programa, aktibidad at mga naging operasyon ng PIDEA. Layunin ng naturang online page ang mailapit ang kanilang programa sa mga netizens o sa mga mahilig mangalap ng impormasyon gamit ng social media. Paalala ng bagong Director General ng PIDEA na si Director General Wilkins Villanueva, sa bawat barangay ang importansya ng pagpapatupad ng Barangay Drug Clearing Program upang sa grassroots level pa lamang ay mapagtagumpayan na ang laban kontra illegal na droga. Makikita sa naturang page ang mga impormasyong kailangang malaman ng mga netizens, mula sa mga simple matrix at graphs hanggang sa mga data at numero na ipapakita dito ng nagpapahayag ng impormasyon hinggil sa isinasagawang anti-drug activities. Sa launching ng Barangay PIDEA, ibinahagi ng naturang ahensya ang mga nagawa na nito, katulad ng bilang ng mga barangay na naideklara na drug-free. Sa lalawigan ng Oriental Mindoro, base sa datos ng PIDEA, Mima Ropa, nasa 297 mula sa 393 na barangays ang naideklara na bilang drug-cleared. Sa bayan ng Bongabong, muling nag-ikot ang Bongabong Municipal Price Monitoring Council upang magsagawa ng monitoring ng mga establishmento tulad ng dine-in restaurants, barbershop at salons. Kasabay nito, pinuntahan rin nila ang mga tindahan na nagbebenta ng face shield. Ang iba pang detalye ihahatid ni Jacqueline Ical. Muling nag-ikot sa bayan ng Bungabong ang Municipal Price Monitoring Council nito sa pangunguna ng Market Administrator Roger Mangwa, DTINC Coordinator Cleopatra Enriquez at mga kinatawan ng Menro. Naging sentro ng gawain ay ang monitoring ng mga establishmento tungkol sa mga patakaran na inilabas sa minimum health protocols tungkol sa COVID-19. Nagtungo ang mga ito sa mga dine-in restaurants, barbershop at salon sa naturang bayan. Kasabay ng gawain ito ay pinuntahan din ng Team Bungabong ang mga tindahan na nagtitinda ng face shield matapos maglabas ng suggested retail price ang DTI na nagmula sa DOH. Napag-alaman na ang mga ito ay sumunod sa SRP, ngunit may ilang tindahan na mas mataas pa sa itinakdang SRP ang presyo. Kung kaya't nagpasya si Market Administrator Roger Mangwa na kumpiskahin ang ilang face shield, nang sa gayon ay makausap nito ang may-ari ng tindahan at malaman ang dahilan kung bakit mataas ang kanilang presyo. Magpapatuloy naman ang pag-iikot ng kanilang team sa mga susunod na linggo upang masiguro na tama ang presyo ng bilihin at masiguro na sumusunod sa minimum health protocols ang mga ito. Para na mas may mga reklamo o katanungan, maaari namang dumulog ang mga ito sa Department of Trade and Industry o kaya naman sa Department of Agriculture. Sa ibang balita, sunod-sunod na pinasinayaan ng mga bagong gawang gusali sa Police Regional Office Mima Ropa Headquarters, Camp General Efigenio C. Navarro, Calapan City, kasabay ng pagdiriwang ng 18th Founding Day ng Pro Mima Ropa at 26th National Crime Prevention Week. Si Mel Francisco, magbabalita.
Sunod-sunod na pinasinayaan sa pangunguna ni Police Brigadier General Niserio D. Ubaob, Regional Director ng Police Regional Office Mimaropa, bilang kinatawan ni Chief PNP Police General Archie Francisco Gamboa ang mga bagong gawang pasilidad sa loob ng Regional Headquarters Camp General Efigenio Navarro sa Barangay Suki, Calapan City, kasabay ng selebrasyon ng 18th Pro Mimaropa Foundation Day at 26th National Crime Prevention Week a 1 ng Setyembre. Bago ito, isang programa ang idinaos kung saan ibinahagi ni Police Brigadier General Ubaob ang personal na mensahe ni Police General Gamboa para sa kapulisan ng Mimaropa. Pinuri ng PNP Chief ang tanggapan sa pagpapanatili ng peace and order situation sa rehiyon. Patunay ang pagiging second most peaceful region nito sa bansa base sa PNP Crime Statistics noong 2019. Hinikayat rin niya ang Pro Mimaropa na maging isa sa mga top performers pagdating sa accomplishments at pagbibigay serbisyo. Kasunod naman ang programa ang pagpapasinaya ng mga bagong pasilidad sa loob ng kampo. Una na dito ang fitness gym na may mga gamit na dahil isa ang maganda at malusog na pangangatawan sa mga pangunahing kailangan upang maayos nilang magampanan ang kanilang tungkulin. May sarili na rin tanggapan ang Philippine National Police Academy Alumni Association Incorporated o PNPAAI Mimaropa Chapter na isa rin sa mga binasbasa ni Reverend Father Mark Virgil Ibardo Laza, Regional Chaplain. Hindi na rin kinakailangan pang umupa sa mga opisina sa labas ang mga liaison officers ng bawat Police Provincial Office dahil may kani-kaniya na silang liaison offices na magkakasunod na nakatayo sa kanang bahagi ng kampo. Samantala, huli namang binasbasa ng quarters ni Regional Director Police Brigadier General Ubaob na ilang metro lamang ang layo mula sa mismong RHQ building. Makatawag pansin naman ang magandang tanawin ng karagatan mula sa pinasinayaan ring Bahay Kubo with a View na simboloan nila ng katatagan ng Pro Mimaropa. Samantala, sa kauna-unahang pagkakataon, ginunita rin ang tanggapan ng 18 taong pagkakatatag nito. Sa huli, ilang pulis rin ang ginawaran ng pagkilala sa pagpapamalas ng natatanging husay sa pagampan ng kanilang tungkulin. Nagsagawa ang Sangguniang Kabataan Oriental Mindoro Federation ng isang online health summit na naglalayong mabigyan ng higit na kaalaman ang mga kabataan hinggil sa mga public health situation na kinakaharap ng bansa. Ang balita sa report ni Jacqueline Ical. Upang mabigyan ng higit na kaalaman ang mga kabataan hinggil sa mga usaping kinakaharap ng bansa, nagsagawa ang Sangguniang Kabataan Oriental Mindoro Federation ng Healthy Kabataan, isang online health summit na isinasagawa sa pamamagitan ng online platform tulad ng Zoom o Facebook Live. Ang online health summit na ito ay nahati sa 3 episode na kung saan ang iba't ibang talakayin at napapanahong isyo ang pinagdidiskusyonan at pinag-uusapan sa bawat episode. Nakapokus ang talakayan sa mga gampanin at papel ng mga kabataan ngayong panahon ng pandemya at inisyatibo upang itaguyod ang pagkakaroon ng maayos na kalusugan. Nagsilbi naman mga tagapagsalita ang mga kilalang health and legal experts sa lalawigan na nagbahagi ng kanilang ideya at kaalaman sa mga kabataang Mindoreño. Ipinabatid din sa mga manonood at tagapakinig ang mga hakbang at gawain na isinagawa sa loob ng kanilang komunidad ngayong panahon ng quarantine. Binigyan din rin dito ang mga posibleng maging aksyon at tugon ng mga kabataan sa kinahaharap na health crisis ng bansa. Sa huli, layunin naman ang aktibidad na tipunin ang mga youth leaders, advocates, students at kabataan upang itaas ang kamalayan ng mga ito sa mga legal at patakaran ukol sa public health situation at mga kritikal na insidente sa bansa. Magbabalik po ang TVNet Newsline makalipas ang ilang paalala. This feeling, it's so so cool. I'm just here chilling. There's no place I'd rather be. I know this feeling, I feel it too. Like I just wanna jump up, dance and sing with you. You know it's right when it feels this good, and you don't want it to end. Let's get moving, let's get dancing. No more waiting. Let's get this show on. Come on. Can't get any better than this moment right now. It's cool, it's fresh, I know. Just right here at home. Oh, 'cause the best place in the world is still with you. I know.
Create wonderful moments with your family and let your holiday be made more special by Panasonic Japan Quality Appliances. My Sophia really loves summertime, but the heat can get unbearable for her. Good thing we have the Samsung Wind-Free Air Conditioner, which cools our home fast and cools comfortably from sunrise to sundown. No sleepless summer nights for my baby. Catch cool comfort fast with a Samsung Wind-Free Air Conditioner. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, nakaligtas sa pananaksak ng isang lalaki sa Occidental Mindoro, Governor Eduardo Gadiano, umaga ng 1 ng Setyembre sa kanyang opisina sa Kapitolyo sa Mamburao. Ayon sa gobernador, may kausap siya sa kanyang opisina nang biglang pumasok ang lalaki at inundayan siya ng saksak. Si Jake Viray magbabalita. Isang lalaki ang walang ano-ano ang biglang lumapit at inundayan ng saksak ang gobernador ng Occidental Mindoro na si Governor Edgardo Gadiano. Naganap ang pangyayari ang 1 ng Setyembre sa mismo tanggapan ng gobernador sa Kapitolyo sa bayan ng Mamburao. Ayon sa opisyal na pahayag ng pamahalaang panlalawigan ng Occidental Mindoro, humigit kumulang alas 10 ng umaga ng 1 ng Setyembre. Habang may kausap sa loob ng kanyang private office, nang biglang dumating ang isang sibilyang lalaki at walang ano-ano ay ini-spin ng kutsilyo ang gobernador sa bukana pa lang ng kanyang tanggapan. Mabilis na nakatungo at nakailag si Governor Gadiano kung kaya tumama ang kutsilyo sa mga dekorasyon ng opisina. Sumugod muli ang lalaki palapit sa gobernador, dala ang dalawang kutsilyo, subalit na itulak na kanyang kausap ang upuan dahil lang para ma-corner ang suspect papuntang CR ng tanggapan. Agad na tumakbo palabas ang gobernador at dagliang pumasok ang kanyang mga security personnel upang masuklo ang armadong lalaki. Dumating rin agad ang PNP Mambura upang tumulong at rumisponde. Kinilala ang suspect na si Adrian Gatdula, 53 taong gulang at residente mula sa bayan ng Santa Cruz. Nilinaw ni Gobernador Gadiano na wala siyang anumang personal na alitan sa suspect kung kaya't labis ang kanyang pagtataka hinggil sa nasabing insidente. Si Adrian Gatdula ay kasalukuyang naharap sa kasong attempted murder at nasa kustodiya na ng PNP para sa mas malalim na investigasyon at pag-alam sa tunay na motibo ng kanyang tangkang pagpatay sa opisyal. Nasa mabuting kalagayan naman ngayon si Governor Ed Gadiano. Noon pa man ay open door policy ang pinatutupad sa tanggapan ng naturang gobernador. Ito ay upang madali para sa bawat mamamayang Occidental Mindoro ang siya ay makausap at makahingi ng anumang tulong. Subalit dahil sa naganap na pangyayari ay hihigpitan na ang seguridad sa buong Kapitolyo. Pasasalamat naman ang naisip parating ni GovEd Gadiano sa lahat na nagpaabot ng panalangin at pag-alala para sa kanyang kaligtasan. Samantala, tatlong lalaki ang nahuli ng mga forest rangers na kumatay ng tamaraw subalit nakatakas rin ang mga ito sa malawak na kagubatan ng Mount Iglit Bacoan Natural Park. Mariin namang kinundina ng grupong MBCFI ang pangyayari. Alamin natin ang detalye sa report ni Jake Viray. Sa panahon ng pandemya, habang sinasabing nakapagpahinga ang kalikasan dahil sa pansamantalang pagtigil ng mga gawain ng tao, hindi ito naging mabuti para sa mga nanganganib ng maubos na mga tamaraw sa kabundukan ng isla ng Mindoro. A 28 ng Agosto nang mamataan ang mga forest rangers sa Mount McGowan na sakop pa rin ng Mount Iglit Bacoan Natural Park ang tatlong kalalakihan na nagpapatuyo ng karne ng hayop. Agad nilang pinalibutan ng tatlo at nahuli ang dalawa dito habang ang isa ay nakatakas. Nakumpiska mula sa dalawang lalaki ang pugakang o homemade shotguns, isang sako ng karne ng tamaraw at ayon sa mga forest rangers, dahilan ng mga poachers sa kanila kung bakit nila nagawang kumatay ng tamaraw ay para pangkain at ang tira ay ibebenta. Makalipas lamang ilang oras matapos mahuli, nakatakas rin ang dalawang lalaki sa kagubatan. Samantala, mariin namang kinukundina ng Mindoro Biodiversity and Conservation Foundation Incorporated o MBCFI ang pagpatay sa tinaguriang flagship species ng Mindoro, ang tamaraw. Ayon sa grupo,
sa panahon na ito ng pandemya at quarantine, nakakabigla na kung paano ang mga critical endangered species tulad ng tamaraw na nasa protected area ay napapaslang. Base sa kanilang tala, mula sa libong bilang ng mga ito sa mga nakalipas na taon, bumaba ito sa kulang-kulang na 600 na lamang ngayon. Ayon pa rin sa grupo, ang mga park rangers at wardens dito ay determinado, mabuti, tapat at matatapang na may sapat na kasanayan sa uri ng kanilang trabaho. Subalit sa lawak ng mahigit na 106 na hektarya, maliit ang bilang ng mga magigiting na tagabantay. Paalala ng MBCFI, huwag nating hayaan na sisihin tayo ng mga susunod na henerasyon sa kawalan ng aksyon ngayon. Nais ang nilang makita pa ng susunod na kabataan ang mga tamaraw sa kagubatan, hindi lamang nasa libro at silid-aklatan, sila masisilayan. Nananawagan ang grupo sa mga konsernadong ahensya ng gobyerno, partikular na sa Department of Environment and Natural Resources o DENR at sa lahat ng enforcement units na mahigpit na ipatupad ang batas at papanagutin ang mga lumabag, kabilang na dito ang pagkakakulong ng hanggang 12 taon at pagmumulta ng hanggang 1,000,000 piso, batay na rin sa itinatakda ng Wildlife Act. Panawagan ng NBCFI sa lahat na patuloy na protektahan ang mga tamaraw na sumisimbolo sa lahing Mindoreño. Sa ibang balita, sa nalalapit na balik klase ngayong Oktubre, ilan sa mga magulang ang patuloy na namumroblema sa gagamiting laptop ng kanilang mga anak. Subalit ayon sa DepEd Calapan City, hindi ito kailangan lalo na sa mga batang naka-enroll sa public school sa Luzon dahil modular ang gagamiting pagtuturo dito. Ang ilang detalye sa report ni Jao Maronilla. Sa paparating na Oktubre kung saan inaasahan na ang pagsisimula ng balik-klase ng mga bata sa pampublikong paaralan, ang ilan sa mga magulang ay nag-iisip kung paano makakabili ng mga kinakailangang laptop na gagamitin sa online class. Paglilinaw naman ng DepEd Calapan City Division dito, para sa mga batang nag-aaral sa pampublikong paaralan sa lungsod, hindi kinakailangang bumili ng laptop o magpakabit ng internet dahil halos modular ang gagamiting paraan ng pagtuturo. Ibig sabihin nito, magpapadala ang guro ng mga self-learning module sa bahay ng kanilang mga estudyante at hindi na kinakailangan ng laptop para dito. Paglilinaw pa rin ng DepEd Calapan City, halos lahat ng mga estudyante sa pampublikong paaralan sa lungsod ay modular at selected o bilang ng mga estudyante lamang ang sasailalim sa online class mula sa Oriental Mindoro National High School. Paraan nila sa mga magulang na naguguluhan pa rin para sa pagbabalik klase ng kanilang mga anak, bukas ang opisina ng DepEd Calapan City upang makipag-usap at maliwanagan sa kanilang problema. Samantala, para pa rin sa pagbabalik klase, patuloy namang nananawagan ang DepEd Calapan City sa mga nais mag-volunteers para sa pag-tutor sa ilang estudyante at mga volunteers na nais tumulong sa pamamahagi ng mga modules. Bukas pa rin anila ang kanilang tanggapan sa mga nais pa rin mag-donate ng mga bond papers na gagamitin naman para sa pagpapaimprinta ng mga modules. Para sa mga nais magbigay tulong, maaari anilang i-text ang mga sumusunod na numero. Bermans na ngunit taliwa sa mga nagdaang taon, wala ang ingay ng pantalan sa pagdating ng mga pasahero, tahimik at mangilang-ilang pasahero lamang ang dumarating para lumabas ng probinsya. Ganun pa man, patuloy ang improvement ng mga pasilidad sa loob ng pantalan. Ang detalye sa ulat ni Mel Francisco. Setyembre na, ngunit wala ang dating ingay ng mga pasahero at sasakyan sa loob ng Calapan Pier. Mangilan-ngilan lamang ang mga pasahero na dumarating upang lumuwas, habang mabibilang rin ang mga sasakyan. Ang tanging parte ng pantalan na maraming tao ay ang reception area ng mga LSIs, APOR at OFWs. Ayon kay Port Management Office Mindoro PSD Manager Leo Romero, sa kabila nito, patuloy pa rin ang improvement ng mga pasilidad sa loob ng pantalan. Ngayon, dinaragdagan nila ang canopy upang mas maging komportable ang mga pasahero. May masisilungan habang naghihintay o kumukuha ng tiket. Kasabay nito ang pagtiyak naman nila sa kaligtasan ng lahat ng port users at pagsunod sa mga itinatutupad na health protocols. Bawal pumasok sa pier nang walang face mask at face shield. May hand washing area, foot bath, logbook,
at limitado rin ang interaksyon sa mga kawani ng barko na nag-aasikaso ng clearance bago umalis. Ang SOP natin, pag bumaba ang sasakyan, kasi hindi naman regular na pasahero ang dumadating, pero ang ating mga ro-ro vessel, regular ang trips dahil nga na ang cargos. So, basta't dumating ang isang barko na may mga dalang rolling cargos, iniipon muna namin dito sa marshalling. Ibig sabihin, pagdating ng barko, hindi direct na nakakalabas ang sasakyan. So, iniipon muna sila sa marshalling at dito sumasalubong ang mga taga-DOH, ang PDRMO, ang city, na chine-check talaga na walang ibang pasahero kundi driver at pahinante. At pagkatapos no, sa marshalling pa lang, ini-spray na, dinidisinfect na yung truck bago tuluyan siyang makalabas. Same yung ganun din pag mga papasok ng sasakyan, dinidisinfect din nila. Then, itong bagong guidelines na pag nandito sa loob ng port, alinsulod dito sa memorandum ng PPA na nakabatay naman sa sinasabi ng IATF, nire-required ngayon ang naka-face mask at saka naka-face shield. Kaya nga siguro, maunawaan din ng mga ibang tao na bumibisita dito sa Pantalan, na requirement yun. Ultimo nga ang ating mga pasahero, dapat naka-face mask na at naka-face shield bago makapasok at makatubos ng ticket. Todo suporta rin sila sa mga kawani ng pamalang na lawigan at lungsod na nag-aasikaso sa mga dumarating na LSIs, uppers at OFWs. Samantala, tuloy naman ani ang biyahe ng mga ro-ro vessels. Ngunit ang mga fast craft ay noong nagsimula pa ang quarantine, tumigil sa pagbiyahe. Paglilinaw rin ni PSD Manager Romero, walang kinalaman ang PMO Mindoro sa pagdedesisyon kung sino ang mga LSIs na maaaring pumasok sa lalawigan o hindi dahil ito ay nakasalalay sa lokal na pamahalaan. Ang Provincial Disaster Risk Reduction, nandiyan din ang city at nandito din ang office ng DOH na silang nangangasiwa, na sila ang responsible sa lahat ng uuwing nating mga LSI, APOR at saka yung mga OFW. Nandito sila sa port, kami ang nag-provide ng facility na kanilang tinitigilan, power, water, provided ng PPE, tulong natin sa province. Talaga naman pong drastic yung pagbaba at alam naman natin lahat na tayo bago makapasok dito sa ating province, lalong-lalo ng LSI, kailangan munang may confirmation dito sa province o municipality bago sila makarating. Kaya po sana maunawaan din ng ibang pasahero na hindi PPE po ang nagbabawal niyan. Nandyan po ang ating PDRMO at saka ang city na sila po talaga yung responsible na bago sila umuwi kung LSI, kailangan munang may confirmation. Nagpapasalamat rin sila dahil hanggang sa kasalukuyan ay walang kawani ng PMO Mindoro ang tinatamaan ng COVID-19. Maayos rin ani ang lagay ng ibang pantalan at tuloy ang operasyon. Aniya pa, tuloy rin ang kanilang paghahanda ng mga offline para sa Nobyembre at holiday season sa Disyembre, bagamat aminado silang wala pang katiyakan kung babalik na sa normal ang lahat. Wala naman sa awa ng Diyos. Dito sa atin, sa Mindoro, kaya nga mahigpit ang mandato ng management namin, ang port manager, na talagang doble ingat, lalong-lalo na kaming taga-operation at saka ang port police. Kasi sila, walang work from home, diretso sila, ang port police. Kami namang taga-operation, ay bali may team A, team B, na weekly na duty para hindi lessen yung contact sa mga tao. Kung mapupunan ninyo itong aming clearing office, ibig sabihin ng clearing office, lahat ng barkong bago umalis, may mga personnel na pumapasok para magkikiran. So medyo, hindi naman mahirap, kaya lang, pinutol na namin yung nakakapasok sila sa office, sa bintana na lang sila, para maiwasan din yung pagpasok nila sa office, nang makaiwas din naman kami kung sakasali. Nag-iingat lang, at sa Batangas naman, ganun din eh. Naunawaan naman nila yung ganun sitwasyon. Ganun pa man, lahat naman kami inaka-ano lang dun sa kung ano magiging mandato ng IATF, yun lang ang sinusunod namin. Pero nandun pa rin ang lagi namin paghahanda. Kasi pangkaraniwan naman yun ang senaryo. Sana matapos-tapos na itong pandemic nito para naman makabiyahin yung mga tao natin. Nakaawa din naman. So, ulit panawagan ni PSD Manager Romero sa mga port users. Patuloy na makiisa sa mga panuntunang ipinatutupad kaugnay ng pag-iingat laban sa COVID-19. Ano man ani ang polisiya sa Pantalan ay alinsunod sa atas ng IATF at ng DOTR. Para po sa mga minamahal namin pasahero, kayo man po ay paluwas o parating dito sa ating probinsya. Pero unahin ko po yung sa mga paluwas na sa gate pa lang po ay talagang marami ng pag-check o pag-inspection na gagawin sa atin, may mga hinahanap. Sana maunawaan ninyo na kaya naman po ginagawa ng PPA
para sa kaligtasan nating lahat. Doon naman po sa mga parating na pasahero na galing Batangas na medyo nabibinbin po dito sa Calapan, yun po ay alinsunod sa patakaran ng province at ng city. Pinapangalagaan po nila ang buong probinsya natin, kaya po sila ganun. Kaya sana maunawaan nila na pagdating dito ay medyo mababalam ng konti. May mga pinipilapan kasing papeles para po sa kaligtasan at kasiguruhan natin dito. Samantala, sa 13 pwesto, isa na lamang ang nanatiling bukas at patuloy na nagtitinda sa loob ng Calapan Pier matapos na magdesisyon ng iba na magsara na dahil sa patuloy na pagkalugi. Ang mga nasabing tindahan ay nakapwesto sa Tagiliran at madaraanan patungong ticketing area ng Pantalan. Nagbabalik si Mel Francisco. Nag-iisa na ang pwestong inuupahan ni Ginang Rosenda de Guzman sa mga nananatiling bukas sa may 13 pwesto na nasa loob ng Calapan Pier at madaraanan patungong ticketing booth at passengers waiting area. Ang mga katabi niya, sunod-sunod na nagsara dahil sa pagkalugi. Kwento niya, noong nakaraang araw lamang ay 3 pa silang bukas, ngunit dahil nga sa kawalan ng benta ay nagsara na rin ang 2. Si Nanay Rosenda na lamang ang patuloy na nagtitiyagang magtinda dito sa pag-asang kikita pa rin sila kahit paano dahil ito lamang ang pinagkukunan nila ng panggastos. Aniya, naiiyak siya sa dinaranas na hirap ng dahil sa COVID-19 pandemic. Bunsod ng labis itong epekto sa kanilang kabuhayan. Sobra talagang aming lugi, talagang hindi lang ano. Tiyaga po kami talaga, ma'am, dahil lang po, ito lang po aming pinagkukunan, wala na po talagang iba. Nakaraan, isang araw, kami ay 3 pa dito. Ay nagsara na rin dahil nga ng ganyan nga. Ay di ako na lang ulit nag-iisa, dati kami 3 dito. Dagdag pa niya, nang ipatupad ang enhanced community quarantine sa lalawigan, ay 1,000 halaga ng kanilang paninda ang nasira at hindi nabili dahil wala halos dumarating na pasahero sa pier. Naawa lamang aniya sa kanya ang kanyang anak, kaya binigyan siya nito ng panibagong puhunan sa pagtitinda at pambayad sa renta. No naman na, hindi naman gayaan, nito na ang naman pandemic na po talaga kami bumagsak talaga. Eh ngayon talagang wala talaga eh. Sa ngayon, gaya ng libo-libong mamamayan, dalangin rin niya na matapos na ang problema ng mundo sa COVID-19 at makabangon sa hanap buhay ang bawat isa. Sa ibang balita, ipinagdiriwang ng SSS ngayong buwan ng Setyembre ang kanilang 63 taong anibersaryo. Tampok ng kanilang selebrasyon ang paglulunsad ng Express na produkto ng patuloy na digital transformation ng naturang ahensya. Si Jake Diray magbabalita. Buwan ng Setyembre, pinagdiriwan ng Social Security System o SSS ang kanilang 63 taong anibersaryo. Sa panahon na ito na may kinakaharap ng pandemya, isasagawa nila ang kanilang pagdiriwang sa pamamagitan ng mga makabuluhan at napapanahong programa. Highlight ng selebrasyon ang paglulunsad ng Express, kung saan nakapaloob ang mga enhanced SSS online services na naglalayong gawing mabilis, epektibo at ligtas ang lahat ng transaksyon sa pagitan ng ahensya at mga miyembro nito. Mula September 2 hanggang September 30, magsasagawa ang ahensya ng Information Drive kaugnay sa Express Services na katatampukan ng mga live episodes ng Usap Tayo at webinars. Ang Express ay produkto nila ng patuloy na digital transformation ng ahensya sa mga nakalipas na taon. Ganun rin ito ay bilang pagtugon ng SSS sa Republic Act No. 11032 o ang The Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018. Patuloy naman ang hinikayat ng SSS sa kanilang mga miyembro at beneficiaries, pensioners, covered employers at maging ang publiko na makiisa sa kanilang mga programa. Paraanan nila ito upang ilapit ang kanilang serbisyo sa mamamayan ngayong panahon ng pandemya. Ang buwan ng Setyembre ay tinatakdang Social Security Month sa ilalim ng Presidential Proclamation No. 682 Series of 2004 na nilagdaan ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring bisitahin at i-follow ang SSS Facebook page at ang YouTube channel ng Philippine Social Security System o magtanong sa pamamagitan ng Usap Tayo Customer Relation Management System at crms.sss.co.ph.
Iba pang mga balita sa amin pong pagbabalik. Bakit ka kasi kumabit? Alam mong di tama yan, di ba? Huwag ka nang gumamit ng pag-aari ng iba. Nakakapirwisyo ka sa mga legal na cable. Lumalabo ang signal nila. Maya ka naman, hoy! Illegal na cable mo, putulin na! Ano, gusto mo bang umabot pa sa kulungan? Iniwas ka na sa gulo tsaka skandalo. Huwag maging kabit. Magpakabit ng tama ngayon. Supported by PCT. Good news po para sa lahat ng subscribers ng cable TV at cable internet. Ay sa batas na po ang Anti-Cable Television and Cable Internet Tapping Act of 2013. At ayon dito, bawal makikabit ng cable TV at cable internet. Ang parusa sa sino mang lumabag sa batas na ito ay pagkakakulong at pagbabayad ng malaking multa. Bayad ka na nga, kulong ka pa. Kim at Hiansa po, nagsasabing pagdating sa batas, hindi weather-weather lang. Huwag makikabit. Supported by the PCTA. In chasing my dreams, every day is a race. For every second I dedicate and every effort I put in, I want bigger results to come out. To turn every small step into the biggest achievement. For every little triumph leads me to a brighter future. Whatever your journey, go with our new fuels designed for efficiency. Choose Shell Fuels. Extreme premium quality, best price. Available na. Extreme Cool, panalo sa lamig, panalo sa tipid. Available na! Kasabay ng paggampan sa kanilang tungkulin ay ang pag-iingat rin ng kapulisan sa COVID-19 sa panayam kay RHS ni Maropa Chief Police Lieutenant Colonel Mateo Hernandez, maigting pa rin nilang ipinatutupad ang health protocols sa loob ng kampo. Ang detalye sa ulat ni Mel Francisco. Mula sa kabuuan bilang ng mga pulis sa Mimaropa, 59 na ang tinamaan ng COVID-19. Nakaramihan ay mga bagong pulis na nasa ilalim ng field training program sa Calapan City. Ayon kay Regional Health Service Mimaropa Chief Police Lieutenant Colonel Mateo Hernandez, sa nasabing bilang, may 2 aktibong kaso na parehong nasa quarantine facility ng regional headquarters. Sa ngayon, since nung pumutok yung kaso ng COVID-19 dito sa Mimaropa, all alone, we have 59 confirmed cases involving the PNP personnel. Out of that 59, 57 na yung naka-recovered and meron na lang tayong 2 na minomonitor wherein nandyan na lang yun sa ating quarantine facility. Aniyan pa, bagamat hindi nila inaasahan, nadadami kaagad ang kaso ng COVID-19 sa hanay ng kapulisan sa Mimaropa. Kaagad pa rin silang kumilos at nakipag-ugnayan sa CIDG at Regional Investigation Division para sa contact tracing, kasabay ang disinfection ng barracks ng mga pulis at mga lugar na pinuntahan ng mga ito. Another question po is, nung nalaman ninyo na more than, yung una kasi halos 50 pa lang. Yeah. Na halos 50 policemen po yung nakakontract ng COVID-19 sa Calapan City PNP, ano agad po yung ginawa ninyo, sir? Though ever since naman meron na tayong mga precautionary measures na ginagawa rito, though hindi natin ini-expect na biglang dadami yung case. So nung malaman natin na yung ating positive case ay nanggaling sa miyembro ng mga bagong kapulisan natin, yung nag-undergo ng field training program, FTP. So knowing na yung pulis na yon ay nag-i-stay sa barak. So ang first course of action na ginawa natin,
nag-coordinate tayo sa CIDG for contact tracing at saka doon sa R7 natin. And then doon na rin sa LGU, doon sa hospital na nag-conduct ng initial na diagnosis doon sa tao. And then para sa contact tracing nila. So from there, immediately nag-proceed tayo doon sa barracks na tinutuluyan nila. And then para ma-assess na rin yung mga kasama niya, medical assessment. And right after that, nung nag-undergo na sila ng rapid RT-PCR swab test, dinisinfect na natin yung area. Ipinabacate natin yung area na yun, buong barak, tapos disinfection. Likewise, itong building ng mga dito sa RHQ, doon sa pinirahan ng iba, sabay-sabay natin na pinag-undergo ng disinfection. Dagdag pa ni Police Lieutenant Colonel Hernandez, ang mga nasa isolation facility ng RHQ ay mga kumpirmadong kaso na walang sintomas. Ganun pa man, mahigpit pa rin anya nilang minomonitor ang mga ito at kumpleto sa mga vitamins, sanitation equipments, thermal scanner, foot bath, at nililimitahan rin nila ang exposure sa mga ito. Bawal rin ang bisita kahit kamag-anak. 24/7 monitoring. So, kapag ka naman may nararamdamang signs and symptoms, dinadala na natin kaagad sila ng mga medicines. Doon sa quarantine facility, nandoon na yung multivitamins nila, merong thermal scanner doon. Nandoon na rin yung mga basic requirements sa implementation ng health protocol. May foot bath sila doon, may alcohol, para nandoon na lahat sa quarantine facilities. Yun yung initial. Di pa naabot ang barangay. Dahil karaniwang ginagawa ang deworming month tuwing buwan ng Enero at Hulyo sa mga paaralan, isinasagawa naman ang pagpapatuloy ng deworming para sa buwan ng Hulyo sa pamamagitan ng community deworming. Ayon sa Department of Health, importante ang pagde-deworm o pamapuksan nito ang mga bulate o soil-transmitted helminths na karaniwang naninirahan sa tiyan ng tao. Kung hindi maagapan, maaarihan nila ito magsanhi ng anemia, malnutrisyon at paghina ng katawan na maaari naman makaapekto sa pag-aaral ng bata. Sa bayan ng Bako, sa pangunguna ng pamahalaang bayan ng Bako, na mahagi ang mga ito ng tigiisang rim ng bond paper at face shield sa mga guro ng elementarya ng nasabing munisipalidad bilang tulong sa paghahanda ng mga ito sa darating na pasukan. Si Jacqueline Ical, magbabalita. Patuloy naman ang pagsuporta ng mga lokal na pamahalaan sa Department of Education upang makapagbigay ng maayos at may kalidad na edukasyon kahit panahon ng pandemya. Hindi tumitigil ang pamahalaan sa pagtulong at pag-agapay sa mga guro para sa nalalapit na pasukan ngayong Oktubre. Kaugnay dito, sa pangunguna ng pamahalaang bayan ng Bako, ang bawat guro ng elementarya sa nasabing munisipalidad ay nakatanggap ng tigi-isang rim ng bond paper at face shield. Batid nila ang higit na pangangailangan ng mga ito dahil sa implementasyon ng iba't ibang learning modalities para sa new normal na pagtuturo ng mga ito. Matatandaan naman na bukod sa mga bond papers at face shields, nakatanggap rin ang mga ito ng bigas mula pa rin sa pamahalaang bayan. Kaya naman lubos ang pasasalamat ng mga guro sa patuloy na pagsuporta sa kanilang sektor. Makakatulong nila ang kagamitan gayong ang mga karamihan sa mga mag-aaral ay mas pinili ang modular learning na kung saan kinakailangan nito ng maraming bond papers upang mag-print ng mga modules o aralin. Sa kasalukuyan, tanging mga elementary teachers pa lamang ang nabibigyan ng mga nasabing kagamitan habang nakaschedule naman ngayong Biyernes, ika-4 ng Setyembre, inaasahan ang pamamahagi nito sa lahat ng guro ng mga secondary school sa naturang bayan. Samantala, makakatanggap rin ng libreng face shield ang mga barangay officials at barangay workers ng bayan ng Bako. Sa gitna ng kinakaharap na COVID-19, patuloy ang mga medical frontliners sa pagseserbisyo upang matiyak ang kaligtasan ng kalusugan ng bawat isa. Dahil isa rin sila sa mga lubos na nangangailangan ng tulong ngayon, nagkaisa naman ang iba't ibang grupo kung saan sa pangunguna ng bayanihan team na ibahagi ang mga kinakailangang PPEs at iba pang kagamitan para sa mga ito. Ang iba pang detalye sa report ni Jao Maronilla.
dahil sa patuloy na pagtatrabaho at walang tigil na pagbibigay tulong ng mga medical frontliners ngayong pandemya. Nagkaisa ang iba't ibang organisasyon at samahan upang maabutan ng mga kinakailangan tulong ang ilan sa mga medical frontliners sa lalawigan. Sa pangungunan ng Bayanihan Team, Philippine General Hospital, Tabang Na Group at ilang pribadong grupo at kumpanya, nahatira ng 45 pieces na L3 PPE suits, 500 piraso ng surgical face mask, 400 pieces ng face shields, 6 na kahon ng isopropyl alcohol at mga multivitamins na umaabot sa halagang 300,000 pesos. Ang mga naturang kagamitan at ayudang ibinahagi ay inaasahang magbibigay tulong sa mga hospitals na pinagtatrabahuhan at makapagbigay tulong na rin sa mismong mga doctors, nurses at ibang medical frontliners na patuloy pa rin sa pakikibaka laban sa COVID-19. Samantala, kabilang naman sa mga naging benepisyaryo ng aktibidad ay ang National Kidney Transplant Institute, Oriental Mindoro Provincial Hospital, Pinamalayan Doctors Hospital, Mansalay, Socorro, Pola at Bansud Municipal Health Office. Ayon sa grupong bayanihan, dahil sa napakalaking tulong na naiambag ng mga frontliners kontra COVID-19, patuloy pa rin ang kanilang grupo sa pagtulong at pamamahagi ng mga tulong sa mga medical at military frontliners na patuloy pa rin nagbabantay sa gitna ng pandemya. Samantala, upang mas maraming mga ayuda pa ang naibahagi, bukas pa rin anila ang kanilang grupo sa lahat ng mga nais mag-donate. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring bisitahin ang kanilang Facebook page na Bayanihan Team o maaari silang kontakin sa kanilang numero sa 0995-649-4048. Sa Bayan ng Rojas, sa pangasiwa ng pamahalang Bayan ng Rojas, ubarangkada na muli ang kanilang kusina ng Rojaseño na umiikot sa bawat barangay ng naturang bayan upang maghatid ng libreng pagkain sa mga mamamayan. Ang detalye sa report ni Jacqueline Ical. Umurangkada na muli sa Bayan ng Rojas ang kusina ng Rojaseño na naglilibot sa bawat barangay ng nasabing bayan upang maghatid ng masusustansyang pagkain sa mga mamamayan ng lugar. Sa pangangasiwa ng pamahalaang bayan sa pangunguna ni Mayor Leo Cusi Sr., layunin nito na makapagbigay ng libreng pagkain sa mga mamamayan sa gitna ng nararanasang public health crisis. Ang programang ito ay magtutungo sa mga barangay na kung saan ang mga residente ay nagdadala ng kanilang mga lalagyan. Nagpapasalamat naman ang mga mamamayan ng lugar na nakatanggap ng ayudang ito. Sa munting handog, maaaring makatanggap ng libreng agahan o tanghalian mula sa pamahalaang bayan. Ang naturang programa ay sinimulan ng LGU Rojas noong Abril, kaya naman pinasasalamatan rin ng mga ito ang mga individual at grupo na nag-sponsor para dito. Ang kusina ng Rojaseño ay bukas sa mga donasyon, ngunit nilino ng pamahalaang bayan na hindi sila tumatanggap ng cash o pera. Ang kanilang maliit o malaking ambag ay malaking tulong na para sa mga kababayan na lubos na nangangailangan. Sa bayan ng San Teodoro, nang buksan ng TESDA Oriental Mindoro ang Provincial Training Center sa bayan ng San Teodoro, 4 na training courses na ang inalok ng Naturang Training Institute para sa mga Mindoreño. Iba't ibang beneficiary rin ang matatanggap ng mga ito kung sila ay mag-aaral ng mga TechVoc courses. Nagbabalik si Jacqueline Ical. Simula ng buksan ng Technical Education and Skills Development Authority Oriental Mindoro ang Provincial Training Center sa bayan ng San Teodoro, 4 na training courses na ang inaalok ng Naturang Training Institute para sa mga Mindoreño. Ayon kay TESDA Oriental Mindoro Provincial Director Joel Pilutin, kabilang sa mga registered courses ay ang shielded metal arc welding, gas tungsten arc welding at driving. Pinamumunuan ng Naturang Training Center ni PTC Head Judith Ann Buhat at pinasinayaan ito noong Hulyo. Ang mga nabanggit na pagsasana ay libreng ibinibigay ng TESDA na kung saan iba't ibang benepisyo ang maaaring makuha ng mga ito. Dahil ito nga ay libre, wala na itong tuition fee at assessment fee. Makakatanggap rin ng mga ito ng GSIS Accidental Insurance sa loob ng isang taon, 160 pesos daily allowance, 500 pesos internet o modular allowance, at 500 health protection allowance. Bukod sa 4 na nabanggit na mga training courses, inaasahan na madaragdagan pa ito ng masundi,
tile setting, plumbing, scaffold works, barangay health services at mini organic farming. Para sa mga nagnanais mag-aral ng TECVO courses, kinakailangan lamang na ang mga ito ay nasa edad 21 hanggang 59 na taon. Kung may ilang katanungan hinggil dito, maaari naman silang magtungo sa tanggapan ng PTC o kaya sa TESDA Oriental Mindoro Provincial Office. Samantala sa pagpapatuloy ng Barter for a Cause ni Juanito Villan na taga Barangay Lumang Bayan, Calapan, muli siyang nakakalap ng 16 na kakwon ng bond paper sa programa niyang Barter for a Cause kung saan ipinagpapalit niya ang 3 strawberry plants sa bond paper. Upang mas maraming paaralan pa ang matulungan, inaanyahan niya ang publiko na makibarter sa kanyang programa. Ang detalye sa report ni Jao Marunilla. Ayon kay Juanito Villan, nasa 16 na kahon o nasa 18 na reams ng bond paper naman ang kanyang muling nakalap sa pagpapatuloy ng Barter for a Cause. Sa sariling inisyatibong programa, ipinagpapalit niya ang 3 strawberry plants para sa 1 ream ng bond papers. Ang naturang mga panibagong batch ng mga naipong bond papers ay kanya namang ito-turn over muli sa DepEd Calapan City at ibabahagi sa mga elementary schools ng Calapan East District. Dahil maraming punta ng mga strawberry plant civilian na anya ay aabot sa 1,000 ang bilang. Inaasahan niya na mas maraming paaralan pa ang kanyang maabutan ng tulong lalo kung patuloy ang pagtangkilik ng mga kapwa Kalapeño at mga Mindoreño sa kanyang programa. Sa kasalukuyan, nag-iipon anya siya muli ng mga panibagong batch ng bond papers na kanya namang planong ibahagi sa mga elementary schools ng Calapan South District at sa 9 na pangsekundaryang paaralan sa lungsod. Sa huli, muling kumakatok si Villan sa mga nais makiisa sa programa. Anya, hindi lugi ang mga makikibarter dahil sa mas mura na nilang makukuha ang mga strawberry plants. Makakapagbigay tulong pa sila sa mga paaralang lubos na nangangailangan ng mga bond papers. Maaari nyo rin po kami mapanood sa YouTube. I-type lamang ang TVNet Newsline. Visitahin at i-like rin ang aming Facebook page, Newsline Channel 10. At yan po ang kabuuan ng mga balitang nakalap ng Newsline staff and crew para sa buong isang linggo. Para po sa inyong comments o suggestions, mga balita at impormasyon na nais ninyong iparating sa aming programa, tumawag po lamang sa 043-288-4240. Ito po ang TVNet Newsline, katotohanan at serbisyo hatid sa mga Mindoreño. Ako po si Morena Lim, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.